Yung boss natin? Nasaan na? Dumaan na? Nagkaroon pa lang eh. Dumating na yung amo namin. Batutoy. Nasaan si boss? Ayun si General. General! Baby, kalma. Kalma. Ay, Nakatakot? grabe oh. General! Kama ka na lang labrasad. Sa labrasad, kama ka na lang. Sumindat. Wala, hindi pala tayo matuloy mamaya. May biyahe pala ako bukas. Ganda magpakapuyat. Alas 11 lang tayo, alas 11 lang tayo. Hanggang? Alas 11. Alas 11. Susunod na lang na Bernis tayo kalabrasad. Punta. Saan? Sa San Claret. Sudah? O alanganin ka. Kailan? Susunod na Bernis nga. Linggo? Susunod na Bernis. Susunod na biyernes? Pwede. No. Tardot. Ay, wag mong biyernes ha. Sakada ko yun. Bernis na. Biyernes ng araw. Sakada ko yun. Di, kung kailan kayo pwede. Ay, Sabado. Alanganin dyan. Kailan ba pwede? Lunes. Lunes? O. Ito? O alanganin ka ba? Wala ako nung Martes, Bakit? masabong. Di magkapsin ka uli. Ganun lang ka talaga. Tara pala maano na rin ako sa vlog ko. Shout out mo yung vlog mo dito. Katotoy Vlogs. Makatutoy. Mga estudyante nito. Ang service for wheels. Naman. Naman kayo mo daw. Mayayaman, mga estudyante. Matibay. Ikawan. Ay lang. Malaking pera to guys, malaking pera. Ano to? Milyon. Yung pera ba yan? Ano to? Bali. Oh? Pop. Up. Wow! 675,000. Rawat! Power! Grabe! Panya lang yan eh. Panya niya lang. Importante naman to. Isa mo ah! Meron din isa. Sapa tayo. Tara! Tara na! Tama ka? Hindi, ang gagawin lang ako. Diyan ako tumilit ako. Tagal ng arte na nito. Alright! Tama ka? Saan? Bayan. Ay bayan? Gagawin ako kasi dito. Hindi, ang gagawin lang ako. Patay pinamunas Ano ka? Ginamil ah! Ano mo yung nagmamatali ng ito? Nang di. Pandari mo na ginagawa mo eh. Patutoy! Yung basahan mo na, kaliwa ako na sa umil. Mil yung basahan. Hindi ako dadalhin! Ayaw ko na sumakay! Ayaw ko sumakay! Alanganin yung driver. Alanganin yung driver! Lunes! Yeah, Lunes!